At pagdating ko nga dito sa tindahan, ayan, at napakarami kong tambayers, mga dalaginding, mga binatingting. Pero at least nakatulong sila sa pagbubuhat, o, di ba? Kanya-kanyang buhat. Tapos ayan, magbayad din tayo sa tricycle, kaya lang napansin ko, wala nang pera yung bag ko. Meron na lang mga coins. Kaya pumasok muna ako sa tindahan, tapos kumuha ako ng pambayad. At tapos ayan, isa-isa na nila sa akin inabot yung mga box, plastic. Good morning mga kamamshi. Ito, pupunta naman tayo kay Aling Puring. Pulbo lang, sapat na. At ayan, may nakita pa nga ako pagkain kaya kinain ko na. Syempre, double check sa nakalagay sa bag. At syempre, busin ko muna to, sayang baka maunahan ako ng langgam. At ayan na nga mga kamamshi, medyo maaga tayo mag-grocery ngayon. At ako lang mag-isa, hindi ko na kasi hintayin yung asawa ko para pagdating niya, makabiyahe pa siya. Kasi gabi talaga ako nag-grocery sa Pure Gold. Kasama ko lagi yung asawa ko kasi kahit paano is hindi na ako magko-commute. Yun nga lang, hindi na siya makakabiyahe. Kaya sabi ko ako na lang talaga yung mag-grocery, magko-commute na lang ako kasi magkano lang naman yung pamasahe. At ayan nga, kumuha ko ng barya dyan para pamasahe. At sa wakas, hindi ko rin nakalimutan yung listahan ko, o diba? Kasi lagi ko na lang ito nakakalimutan. Kasi mga oras na yan, wala pala akong kasama dito sa aking tindahan. Kasi nagsipagpasukan ng mga anak ko, kaya ang mangyari nito is sarado ko muna. At syempre, kahit sarado tayo, ang ating coffee bendo machine at saka water bendo is tuloy-tuloy pa rin naman yan. Tapos ang sarado pala ng tindahan ko is yan lang, trapal. Kaya ayan, alis na tayo. Kaya lang sabi ko, ang init, grabe, sobrang init. Tanghaling tapat ba naman? Tapos ayan, nagkabibili tuloy ako ng payong dito malapit sa amin kasi ang layo talaga ng lalakarin ko. At dito, nakasakay ako ng tricycle, 15 pesos yung pamasahe papuntang Pure Gold. 25 talaga, kaya lang naghanap ako ng kasabay para mas makamura-mura. At ito na nga, nandito na tayo kay Pure Gold. Hindi ako masyado nakapag-video-video dito kasi yung space ng memory natin is medyo naghihingalo na. Laging naubusan ng space. Memory full. Kaya ayan, tara samahan niyo ako mag-grocery. Bali, ang budget natin dyan is worth 10k. Kinulang pa nga ako dahil wala pa ako nakuha mga chicheria, mga biscuits. Ayan, yun yung kulang ko, yung mga biscuits tsaka chicheria. Kasi napakamahal na talaga ng mga bilihin. Yung 10k mo, kunti na lang yung mabibili mo. Kasi ang kukunti na nga lang ng mga kinukuha ko, halimbawa ang isang klase, ilang piraso lang. Kinulang pa rin talaga ko ng mga biscuits tsaka yun, yung chicheria. At ayan, habang nakapila ko, ayan, video. Kasi kaya pala matagal yung pinipilahan ko dahil yung cashier, masakit yung puson, masama yung pakiramdam. Kaya ayan, ako na nga lang yung nakapila dyan, wala nang iba, medyo natagalan. Sabi ko nga doon sa cashier, sabihin na masakit yung tiyan niya, masakit yung puson niya, kasi kawawa naman. Pero at least, ayan, sa wakas tayo na, para tuloy mas masarap mag-grocery kapag mag-isa lang. Kasi hindi ka nagmamadali, ayan, kahit matagalan pa, okay lang. Kasi sinarado ko naman yung tindahan. Tapos nung ako na nga yung nasa cashier, ayan, akala ko pa nga is short ako dyan dahil malapit na mag 10k. Tapos nung napansin ko na na medyo may sobra pa, kumuha ako ng isang box ng gin. At bala ko nga sana kumuha rin ako ng Marlboro Red, kaya lang wala na. Hindi na talaga kasya. Medyo natagalan nga rin ako dito kasi masama yung pakiramdam ng cashier. Tapos nagpakuha pa kami ng isang box ng gin. At nung natapos nga, medyo nagutom ako kaya bumili ako ng shawarma. O diba, buy one take one. Tapos yan yung mga napamili natin. Okay na yan, tapos na yan. Hinihintay ko na lang yung binili kong shawarma. Tapos ayan, tara, labas na tayo. Wala akong kasama. Sasakay na lang tayo ng tricycle. At paglabas ko nga, ayan, sobrang init pa rin talaga. Ayan, kumuha na tayo ng tricycle. Sabi ko is Silanganan, Camagong. Ayan, at nakalimutan ko pa nga shawarma ko. Tapos ayan, inisa-isa na nga ni Kuyang ilagay sa tricycle. Sa tingin ko nga mali pa yung pagkakamada niya. Kasi nung umaandar na yung tricycle, naglalaglagan yung mga nasa tabi kong karton. At pagdating ko nga dito sa tindahan, ayan, at napakarami kong tambayers. Mga dalaginding, mga binatingting. Pero at least nakatulong sila sa pagbubuhat, o, diba? Kanya-kanyang buhat. Tapos ayan, magbayad din tayo sa tricycle. Kaya lang napansin ko, wala nang pera yung bag ko. Meron na lang mga coins. Kaya pumasok muna ako sa tindahan, tapos kumuha ko ng pambayad. At ayan, pagpasok ko nga, nakita ko yung basura namin natumba. Kaya winalis ko muna, or nilinis ko muna. Tapos ayan, isa-isa na nila sa akin inabot yung mga box, plastic, o diba? Ang sisipag. At syempre habang nabubuhat sila, nagtatawanan sila kahit kapilang dyan. Ayan, halos ilang box din yan, tapos plastic, tapos yung pinakalas is gin. Medyo mabigat-bigat. O diba? Okay din itong mga tambayers ko, nakatulong. At hindi lang yan, sila din yung nagbukas ng trapal. O diba? Parang ang bigat-bigat ng trapal, tulong-tulong pa talaga sila. Ayan, nakakatuwa naman itong mga tambayers ko. Sana mga good boy, good girl kayo habang nakatambay kayo sa tindahan niya. Titere. Ay wow, ang tatangkad naman ng mga bata. Abot na yung trapal sa pagsara. At ayan na nga, sabi ko, tara, kape tayo. Kaya ayan, tuwang-tuwa yung mga bata. Nagbilang-bilangan na sila kung ilan ba sila. Pero syempre, dahil kadarating lang din natin, sabi ko, ako muna. Kasi medyo gusto kong humigop ng mainit na kape. At ayan nga, bali hinulog ko na yung barya. Pipindot na lang sila. Bali sila lang naman yung mga tumulong sa akin. Kaya ayun mga kamamshi, hanggang dito na lang yung konting share ko for today's ganap-ganap. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.